Anong perbusit kami? Alam bulan na daw, 5 bulan na rin kan. Nasa na di yun? Bahay pa, huwag ang bula-bulay. Kung ako yung perbusit namin yun, kamu huwag ang bula-bulay. Salani na mga liyak mahami. Tuhud mag-eme. Yan akan namin doon karumay namin yun. Baik. Godang mula-mulai. Godang liyak. Tuhud. Godang sapur mag-eme. Okay.
suhuton sinalahi. Kakas dora diberi kamu. Pilihanmu sini sa mga nun ni. Korok do. Alain, pilihanmu suhut sinalahi. Tuksawa dia